And one more faux pas like that, another fiasco. Alis na kayong lahat. At ilagay ko na lang sa isang tao. You better have on call them regularly at art, and pag hindi, just set them aside. Maglagay ka lang ng tao dyan, ng expert na magplano. Isang tao lang naman kailangan dyan eh. Sa bantang ito ng Pangulong Rodrigo Duterte sa Toll Regulatory Board o TRB, dahil sa kaguluhan na inabot sa pagpapatupad ng cashless transaction sa North Luzon Expressway at ilang tollways company, naging mausisa ang mga senador sa burokrasya ng Department of Transportation na lead agency ng TRB. Tila nilaglag ni DOTR Secretary Art Tugade si TRB Executive Director Engineer Abraham Sales. Hindi ko nakukuha yung mga detalye ng mga report. Siguro ang ginagawa nila reporting by exemption. Siguro iniisip nila na kaya nilang addressin yung mga problema. Kaya gusto kong isipin na hindi na nila pinaparating sa akin pagkat naniniwala sila sa kakayanan na addressin yung problema. Pero, kaya nga ho sinabi ko kanina, nakita ko ho na there is a failure of implementation. Okay, so you think now that there's a deficiency in the performance of his duties, the executive director? Yes, ma'am. Sinikap pa na depensahan ng legal counsel ng DOTR ang kalihim sa mandato umano ng DOTR sa TRB na isa lamang attached agency. Ng DOTR sa TRB ay isa lamang attached agency. At kung mapanabatin po ninyo, nakalagay mo sa batas, saan sa Administrative Code of 1987, pag-attached agency, program and policy coordination lang po yun. Ang implementation at day-to-day operation ay naibigay po sa Executive Director ng TRB na hindi po pwedeng kontrolin o kaya i-maniobra ng Secretary lamang ng Department of Transportation. So ang in sum po, may sarili pong independence at may sarili pong operation ang TRB through the Executive Director. Hindi naman umubra ang katwirang ito sa mga senador. On a day-to-day operation of the agency, the Secretary can give direction at hindi po pwede na yung attached agency magsabi na hindi po pwede yan. And I know that the good Secretary Tugade gives orders, but maybe because of the inefficiency and incompetence of the people in the attached agencies, his orders are not carried. And I'm sorry, but I cannot accept the proposition na kami po'y attached agency lang at may sarili kaming board, etc. etc. Sa akin po, yun po ay hindi totoo. Nakatingin din ng sermon si Secretary Tugade kay Senator Dick Gordon. Pinuna niya ang command responsibility ni Tugade sa usapin ng public convenience, ang pagkukulang umano ng oversight committee ng departamento sa aberya. Hindi lamang nangyari ngayong taon na full implementation ng RFID. Walang oversight. Hindi excuse yun ng cabinet secretary. Sorry, my friend may not agree with, but that's the way it must happen. Inungkat naman ni Senator Sherwin Gatchalian mula sa Toll Regulatory Board ang kapalpakan ng RFID system ng NLEX. Ngunit ang nakapagtataka ay wala umanong ibinigay na sanksyon simula pa ng mapasimulan ang RFID system na nagkaaberya rin noong taong 2017. Yun po pagpe-penalize po, yun po yung instructionist po ng board na tingnan po yun, yung aspeto po na yun. At yan po ay... hindi, pero dati. Ngayon lang yun, yung dati. wala pong sanction po, yung mga nakaraan po. Kundi ano Kaya pinaglalaroan lang po ang taong bayan. Papasok sa kabilang tenga, lalabas sa kabila. Ngayon, ganun po nangyayari. Kaya umabot po tayo sa ganitong punto. Yun ang aking punto ho eh. Meron kayong kapangyarihan, hindi nyo ginagamit. At ito yung tinatawag ko, alam nyo, narinig din na ho ba yung regulatory capture? Captured na ho ang TRB. Pinagtatawanan lang ho tayo ng mga operator.
Sa ilalim ng Presidential Decree number 1112, nakaatas sa kapangyarihan ng Toll Regulatory Board ang pagkakaloob ng Toll Operation Certificate sa mga tollways company. At buhat dito maaaring i-assess ng TRB kung dapat i-revoke ang certificate ng tollways company lalo na kung nakokompromiso ang public interest gaya ng aberya ng matinding traffic na naranasan ng mga motorista. Samantala, muling naging malinaw sa Committee on Public Services ng Senado na dahil sa kapalpakan ng RFID system, mananatili ang mga cash lanes sa mga tollgate ng tollways company. Paulo G. Santos, CLTV News.